Ayan, so God's morning po sa ating lahat. Good morning! Ayan po ang lahat ng sumasang-ayon na God's morning po sa ating lahat. Good morning! Ayan, before tayo mag-i-start, pwede po ba yung mga magulang natin na pumaharap dahil ang blessings ng Panginoon ay nasa unahan. Kung ayaw nung mawala ng blessings, pumunta tayo sa harapan para papurihan siya. Amen po ba? Amen! Ayan, at bago tayo magsimula sa ating papuri, nais ko lamang pong sabihin sa inyo na pwede po ba sabihin ng salitang hallelujah? Dahil ang salitang hallelujah ay pinakamataas sa ating Panginoon. Pwede po ba sabihin ang salitang hallelujah? Hallelujah! Yes! Hallelujah! Ngayon is amazing! It's amazing! It's amazing! I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Let's sing a song about Almighty Church. Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Yes, I feel it. I feel your Holy Spirit, Lord God. Yes, come on, church. Let's sing a song. God Almighty, Lord of glory, and you have called me friend. Yes, Lord God, hallelujah. I feel it, Lord God. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. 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 He calls me friend. Ngayon naman, ating kantahin ang Happy Day. Yes, tayo dapat mag-clap. Hallelujah! Amen po ba? Amen! Greatest day in history, greatest day you have rescued me. Say it out, Jesus is alive. Yes, we'll take that. The empty cross, the empty grave, life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. And now He's alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I change. Yes, I got it. When we stand in that place, three at last meeting face to face. I'm yours, Jesus, you are mine. Yes, Lord, you are mine. And this joy, perfect peace, perfect pain, finally we'll see. Celebrate, Jesus is alive. And now He's alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day.
happy day. I'll never be the same. This is joy, this is joy, this is joy, this is joy. Yes, so God. Oh, what a glorious day. Oh, what a glorious day. What a glorious way that you have saved me. Come on, church, sing together. Oh, glorious day. What a glorious way. Hallelujah. Oh, and now, happy day. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. This is joy forever. I am changed. Listen, God. We pray the Holy Spirit of God. Ating palapatan ko pinakamalakas. At tayo manalangin. Yes, Lord God. Thank you, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, yung pinagkaloob, Panginoon. Thank you, Lord God, dahil sa oras na ito, Panginoon, ikaw po, Panginoon, aming dinadakila at pinapasalamatan, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa magandang umagang ito, Panginoon, na inyong ibinigay upang kami, Panginoon, ay makapaghanda upang papurihan, Panginoon, at sambahin ang iyong ngalan, Panginoon. Lord, we pray, Lord God, na sa lahat ng mga problema, sa lahat ng mga stressful time, Lord God, sa lahat, Panginoon, ng mga anxiety, Panginoon, alam na yun, Panginoon, na kayo, Panginoon, ang siyang magbibigay ng kalakasang ito, Panginoon, ng aming kailangan, Panginoon. Lord, as we continue, Lord God, to praise your name and adore your name, Lord God, ikaw lang po, Panginoon, ang aming sinasambat na napupurihan, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon. And now, come on, church. Let's sing together. Waymaker. Yes, tunay nga na ang ating Panginoon ang siya. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hinihiling ko na ating itaas ang ating mga kamay at ating bangkin ng kanyang ito. worship you.
You'll never stop, you'll never stop working. Yes, I feel it. Never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 That is who you are.
this song. Panginoon, kanta niyo siya ng malakas. Laying yourself down, racing up the road into life. Thank you, Lord God, sa opportunity, Lord God, of religious, Panginoon. Mahal mo, Panginoon, na inyong pinapit, Panginoon, upang kami mo, Panginoon, ang mag-lead ngayong umagang ito, Panginoon. Lord, thank you, Lord God, sa lahat ng biyaya, Panginoon. Thank you, Lord God, sa lahat ng blessings na aming natatanggap, Panginoon. Bagamat hindi po namin ito, Panginoon, hinihiling, ngunit inyong ibinibigay, Panginoon. Lord, tinapunawang siyang bahalang siyang manguna sa mga nandito, Panginoon. Nanawa, Panginoon, ay kanilang buksan ang kanilang puso't isipan upang makapakinig, Panginoon, ng magandang mensahe, Panginoon, na ipaparating sa amin ni Pastor Cesar Reyes Jr. Lord God. Lord, hinihiling din po namin, Panginoon, na puspusin niyo po, Panginoon, ng knowledge and wisdom at energy, Lord God, si Pastor Cesar, Lord God, na siya pong mabahagi, Panginoon, ng inyong salita, Lord God. Na, Panginoon, ay may-deliver niyo po, Panginoon, na maayos, Panginoon, ang inyong mensahe ngayong araw na ito, Panginoon. Lord, forgive us from all our sins and purify us from all unrighteousness, Lord God. Lord, kayo napunawang siyang bahalang siyang manguna, Panginoon, sa umagang ito. Nanawa, Panginoon, ay magtuloy-tuloy, Panginoon, ang aming servisyo sa inyo, Lord God. Ito lang po aking sabi na lang sa pangalan ng Jesus. Let's all say, Amen. Ating palabagan, Panginoon, ng pinakamalakas. Para po sa pagbasa ng kasulatan, ito po ay matatagpuan sa magandang balita ayon kay Mateo, Kapitulo 22, versikulo 15 hanggang 22. Basahin po natin. Malis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano nila mahuhuli si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya pinapunta nila kay Jesus ang ilan sa kanilang mga alagad kasama ng ilang tagasunod ni Herodes. Sinabi ng mga sugo, Guro, nalalaman namin kayo'y tapat at itinuturo ninyo ng buong katotohanan ang ibig ng Diyos na gawin ng mga tao. Wala kayong itinatangi sapagkat patas ang pagtingin ninyo sa mga tao. Ano po ang palagay ninyo? Naayon ba sa kautusan na magbayad ng buwis sa emperador o hindi? Alam ni Jesus ang kanilang masamang layunin, kaya't sinabi niya, kayong mga mapagkunwari, bakit binibitag ninyo ako? Ipakita ninyo sa akin ang salaping pambayad sa buwis. At ipakita nga nila ang isang salaping pila. Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dyan? Tanong ni Jesus. Sa emperador po, tugon nila. Kaya't sinabi niya sa kanila, kung gayon, ibigay ninyo sa emperador ang para sa kanya at sa Diyos ang para sa Diyos. Namangha sila nang marinig ito at sila ay umalis. Yung pangalan ng emperador dyan, mga kapatid, ay Cesar. Yes. Si Julius Caesar. Caesar. Yan, Caesar. Kaya dapat yung sa kanya, dahil namatay na siya, sa akin yun na ibibigay. Ano? Ako na yung tagapagmana. Ngayon, mga kapatid, alam natin ang ating Panginoong Jesucristo ay mahilig mangaral. Minsan yung pangangaral niya ay pinapatamaan niya yung mga Pariseo, yung mga Saduseo, yung mga pare, mga temple priests about sa paraan ng kanilang pamumuhay. Ngayon, itong mga Pariseo, itong mga matatalinong tao, gusto nilang huliin ang Panginoong Jesucristo. Kaya nagpapunta sila ng ilang mga sugo at tagasunod ni Herodes. Ngayon, paano nila sinubok ang ating Panginoong Jesucristo? Yun ay patungkol sa pagbabayad ng buwis.
Sa lumang tipan, mga kapatid, wala pong utos ng Panginoong Diyos noon na magbayad ka ng buwis sa government. Bakit po? Kasi noong panahon nila Moises, nila Abraham, panahon nila yung mga naunang tao noon, theocracy yung form of government nila. Theocracy, hindi sila democratic, hindi sila parliamentary, hindi sila yung katulad sa China o kaya Japan na may emperador, may namumuno, may prime minister. Sa atin, democratic country tayo, mayroon tayong presidente at mga opisyalis niya. Dito, mga kapatid, ang talagang leader lang nila nung panahon ng mga early believers ng ating Panginoong Diyos ay ang Diyos lang. Diyos lamang, wala nang iba. Ang tawag doon, theocracy. So, sa papaanong parang nakikiusap ang Panginoong Diyos sa mga propeta. Yan. Pero dahil ayaw nga ng mga tao ng ganong klaseng form of government, hiniling nila sa Panginoon na sana'y matulad din sila sa ibang mga nasyon. Kaya nga yung unang hari noon ay si Saul. Siya yung first king na niluklok ng mga tao. Siyempre, inapoint din siya ng Panginoong Diyos. Wala makulit, mapilit ang mga tao. Kaya yung utos, wala talaga yung magbibigay ka ng tax. Ano ba yung utos noon na pagbibigay? Yun yung tithes. Yung 10% bahagi. Yun lang yun. Magbibigay ka ng 10% bahagi sa templo. Yung templo, siya na yung bahala doon sa 10% bahagi. Yun ay ibinabalik mo yung para sa Panginoong Diyos. Okay, pamaliwanag mga kapatid. Kaya walang taxes noon. Kaya sa lumang tipan, alam ng Panginoong Kristo yan. Walang tax. Pagka sinabi niya, ay dapat magbayad kayo ng tax. Ibig sabihin, nagtuturo siya ng hindi naman nakasulat doon sa lumang tipan. Nagtuturo siya ng bagay na hindi naman sinabi ng Diyos. Madadali siya doon. Madadali siya kapag nagturo ang ating Panginoong Hesus na hindi sinabi ng kanyang Ama na nasa langit, katulad ng pagbabayad ng buwis. Ano pa? Alam niya yun. Alam ng ating Panginoong Kristo yun. Ngayon, kung hindi siya nagbayad, ay dapat hindi kayo magbayad. Totoo. Kasi wala naman sa aral ng lumang tipan yung pagbabayad ng buwis. Totoo. Totoong nasusulat. Pero dahil sila ay under ng Roman government, tatawagin siyang terorista. Yung mga revolutionary o yung mga yung tatawag na zealots. Yan. Ibig sabihin, nandoon siya nangangaral para gumawa o mag-umpisa ng revolusyon. Huhulihin siya ng mga kawal ng emperador. So pag sinabi niya, magbayad kayo, magagalit yung mga tao sa kanya kasi wala naman sa kasulatan yung pagbabayad ng buwis sa government. Pag sinabi naman niyang hindi, ay gusto pa nito, revolutionary to. Huliin nyo. Sabi, wag daw tayong magbigay ng buwis sa ating emperador. Si Sar. Kaya nga, sabi niya, kung kaninong mukha yung nakikita nyo, di ibigay ninyo. Ibigay ninyo kung ano yung kay Cesar, ibigay nyo yung sa Diyos, kung ano yung nararapat sa Diyos. Pero alam nyo ba mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus, nagbabayad po ng tax. Nagbabayad ng tax. Meron isang sitwasyon na kung saan ay kailangan nilang magbayad ng tax. Pero wala silang kadala-dalang pera. Inutusan niya ang isa sa kanyang mga disipulo na sa bunganga ng isang isda, mayroong salapi doon. Kung hindi ako nagkakamali. At isang disipulo mga kapatid, binuka yung bunganga ng isda, mayroong ang pera, may salapi. Yun ang kinuha nila, yun ang pinambayad nila sa
buwis. Kaya isipin nyo na lang, lalarga ang ating Panginoong Kristo kasama mga disipulo, walang dalang pera mga yan. Isang nang gagaling, God provides. God always provide their needs. Ganyan kalupit, malupit ang ating Panginoong Diyos. Ngayon, dito mga kapatid, usaping pera. Sino may piso dyan? Ako. Sino may piso? Sino yung nasa mukha ng piso? Rizal. Rizal. O, si Ton. Dapat yung piso, binabalik natin kay Rizal. Si Quezon, Manuel Quezon. 20. 20 pesos. Manuel Quezon, pero patay na. Meron siyang tagapagmana. Ate Manuela yata yung pangalan, Manuela. Ibibigay nyo kay Auntie Lynn yung 20 nyo. Kasi kung anong itsura, doon nyo dapat ibibigay. Di ba dapat ganon? Alam nyo kasi ang pera mga kapatid, yan ay gawa ng tao. Gawa ng tao yan, inimbento ng tao yan as a mode of trading para makapag-trade sa ibang lugar. Kaya ang pera natin, Republika ng Pilipinas. Kaya yan, regular yan na bumabalik sa Bangko Sentral ng Pilipinas para ma-regulate. Kapag kaluma na, pinapalitan nila ng bago. Okay po mga kapatid. Ngayon, sa usaping pera, sabi natin, yung pagbibigay ng ikapo. Noon kasi ang pagbibigay nila ng ikapo, yung tithes, ay sa paraan ng goods. Ibig sabihin ng goods, halimbawa, nakapag-ani ka ng palay, nakasampung sako ka ng bigas, automatic yung isa na the best. Isa, 10% yun. Na the best ha, hindi po yung may lamat-lamat. The best. Yun po ang binibigay sa ating Panginoong Diyos. Pero sa panahon natin ngayon, dahil pera na po yung nauuso, naging pera na yung ating tithing. Nung panahon nila Jesucristo, ang tithes po nila ay tilak na rin. Yung pera nila dyan. Meron pong mga istorya sa bagong tipan ng panahon ni Jesucristo na kung saan yung Pariseo o mga Saduceo ay nagbibigay ng kanilang tithes. Yun po, unang-una po yun mga kapatid. Wala rin po tayong mababasa sa New Testament na ipinagbabawal ang tithes. Kasi kahit ang ating Panginoong Jesucristo mga kapatid, hindi niya ipinagbawal ang tithes. Kasi ang tithes, yan ang pagbabalik mo sa Panginoong Diyos. Hindi ka pa nagbibigay. Ibinabalik mo pa lang. Okay po, malinaw po yan mga kapatid. Yun ang sa Diyos. Yung 10%. Ngayon, sabi ni Apostol Pablo, noong panahon nila kasi dahil napakahirap ng buhay, isinabi niya yung God loves the cheerful giver. Mahal ng Diyos yung mga nagbibigay ng nasa kalooban talaga nila na magbigay, na tumulong. Yung masarap talaga sa pakiramdam nila yung pagbibigay at hindi napipilitan. Opo, bakit? Kasi noong panahon nila, dahil ang audience ni Apostol Pablo ay mostly pangkaraniwang tao lang, may hirap na tao lang, hindi niya ipinipilit yung tithes, hindi tulad sa mga Hudyo. Pag ikaw ay isang Hudyo sa Jerusalem, mahirap ka man, mayaman ka man, kailangan mong magbigay ng ikasampung bahagi. Pero mga kapatid, yung pagbibigay na sinabi ni Apostol Pablo doon ay hindi limitado sa 10%. Higit pa. Higit pa, 20%, 30%, 40%, hanggang ilang porsyento na kaya mong ibigay. Ganun ang giving. Ano, sabi nga natin, pag ikaw ay nagbigay, may nawawala sa'yo. Sacrifice. At pag may nawala sa'yo, ikaw ay nag-sacrifice, that is love. So, hindi po lahat ng giving ay form of love. Kasi kung sobra-sobra lang yan, sobra mo lang yan, walang nawawala sa'yo, kasi sobra mo lang yan, that is not sacrifice. That is not a form of love.
You just gave out of your surplus. Nagbigay ka lang dahil sobra ang meron sa'yo. So yun po, pagdating sa mga kapirahan natin, yun po, sa finances, 10% po ang ibinabalik natin sa Panginoon. Tapos, kung nais mo pang magbigay, yun, nang masaya, at may nawawala sa'yo, ay natutuwa ang Panginoon sa'yo. Siyempre, yung mga yun, mga kapatid, ay napapalitan naman ng blessings. Pero mga kapatid, isang kaisipan kasi natin, once you give, meron yung kaisipan na you always receive blessing. Ano po? Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay mayroong dumarating na blessing katulad ng ibinigay mo. Halimbawa, nagbigay ka ng pera, babalik din pera, hindi po. Nagbigay ka ng pera, maaaring bumalik sa iyo ay magandang health. Ano po? Nagbigay ka ng ibang bagay, maaaring dumating sa iyo ay niregaluhan ka ng magandang damit. Okay. O kaya naman ikaw ay nagbigay, ang dumating sa iyo, trials and challenges. Suffering. Kasi pagkatapos nun, nag-grow ka bilang isang tao. So the blessing ay yung pag-grow mo bilang tao. Okay po. Ngayon, punta tayo sa tatak. Yung tatak na binanggit kanina dyan ay si Julius Caesar. Pag ang isang bagay na yan ay inbensyon ng tao, gawa ng tao, dalawang bagay yan. Pwede mong ialay doon sa tao na pinaggawaan, o pwede mong ialay sa Panginoong Diyos, katulad nga ng pera. Ano? Yan, pwede yan. Ngayon, mga kapatid, yung katawan ng tao, tayo, may nakikita ba kayong marka natin? Wala tayong nakikitang marka. Hindi tato. Hindi tato. Mark. Ang pera kasi natin, alam natin mayroong tato. Pero yung katawan natin, when we accepted Jesus Christ bilang Panginoon natin, mga kapatid, meron tayong tinatawag na seal of the Holy Spirit. S-E-A-L. Parang yung sa pagkapunta ka ng attorney. Lalagyan ng seal. Ibig sabihin, kinikilala na yun ay maaaring pagmamayari ng attorney na yun. Recognize siya. When we accepted Christ, we received that seal. Silyado tayo, mga kapatid. Yun ang tanda ng ating pamumuhay sa Panginoong Diyos. Kanya tayo. Bakit? Hindi naman kasi tayo ginawa ng tao. Ngayon, mayroong mga pilosopo. Sinong gumawa sa'yo? Si God. Saan ka pa galing? Sa sinapupunan. O di ba sa tao? Hindi. Galing po tayo sa egg cell at sperm cell. Tao ba ang gumawa ng egg cell at sperm cell? Tao ba ang gumawa ng reproductive system? Ginamit lang ang tao para sa paggawa ng Diyos ng tao. Hindi po tao ang gumagawa sa tao. Ano? Ayun. Ganun lang kasimple yung mga kapatid. Hindi nanay at tatay mo ang gumawa sa'yo. Ang ginawa lang nila, yung proseso. Ano? Once na ginawa nila yung proseso, wala na. Tapos na. Si God na yung nagtutuloy ng proseso. Yun po ang katotohanan. Kaya tayo, hindi na tayo bilong dapat sa mundong ito. Bilang Kristiyano, bilang tunay na mananampalataya, sabi ni Apostol Pablo, yung citizenship niya sa kaharian ng Diyos. Ganon din tayo, mga kapatid. Ang citizenship natin ay nandoon sa kaharian ng Diyos. Tayo ay mga alien lang dito sa earth. Kaya nga dapat hindi tayo nagpapakalunod sa mundong ito. Kasi bisita lang tayo. Turista lang tayo.
enjoy lang, picture lang, ganun lang, vlog lang, ganun lang. Pero yung buhay mo, itanim mo rito sa earth, mali yun. Dapat yung buhay natin, itinatanim natin kay Lord. Katulad ng pera na ginawa ng tao, dahil tayo ay ginawa ng Diyos, dahil pagmamayari ng Diyos, pwede rin nating ialay yung sarili natin sa mundo. Anong mangyari pag inalay mo yung sarili mo sa mundo? Ayan. Samot-saring hindi ka nais-nais na ang pwedeng mangyari sa'yo. Bakit? Kasi ikaw mismo, nasilyado ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng Santo Espiritu, ay lumalayo na sa talagang nagmamayari sa'yo. Kukunin ka ni best friend. Gagawin ni best friend lahat. Ano yun? Para tuluyang maputol yung relasyon. Malulunod ka sa mundong ito. Ano ba yung mga sinyalis na nalulunod ka sa mundo? Hindi mo maintindihan yung direksyon ng buhay mo. Piling mo, mag-isa mo lang sa mundo. Pangatlo, ang dami mong iniisip. Ang dami mong wino-worry na hindi naman nakakamatay. Pero yung pag-worry mong yun, nagiging anxiety, nagiging depression, yun yung kinamamatay mo. Sino pumatay sa'yo? Kaya iisip mo sa mundo. Bakit? Kasi itinanim mo yung sarili mo sa mundo. Ipagmamayari ka naman ng Diyos. Hayaan mo yung mga bagay na gawa ng tao dito sa earth. Walang problema dyan. Pero ikaw, nasilyado ng ating Panginoong Diyos, dapat ibigay mo ng buong buo yung buhay mo sa Panginoong Diyos. Dapat po, pastor na rin ako. Hindi. Pagka sinabi natin ialay mo yung buong buo, yung buhay mo sa Panginoon, yun yung sinasabi ni Apostol Pablo sa Romans chapter 12 verse 1. Offer your bodies as a living sacrifice. Living sa buhay na sakripisyo. Hindi patay, ha? Buhay na sakripisyo. You are sacrificing yourself to do things na acceptable sa ating Panginoong Diyos. That is love. Service. Serbisyo sa iba. Pagkatapos, holy. I-offer natin bilang banal. Mahirap pagka marinig mo yung salitang banal. Ibig sabihin, hanggat maaari, lumalayo ka na sa kasalanan. Hindi ko naman sinasabing umiwas ka sa kasalanan. Kasi kahit anong gawin natin, hindi tayo makakaiwas sa kasalanan. Kasi ang paggawa ng kasalanan, dalawang bagay. Alam mo o hindi. Minsan, alam mo, gumawa ka ng kasalanan. Minsan naman, hindi mo alam. Hindi mo alam, kasalanan na pala yun. Ano pangarod ang magagawa mo? Kaya wala namang perpektong tao. Ano ang ibig sabihin ng banal, mga kapatid? Yung sarili mo, ilayo mo hanggat kaya mo sa paggawa ng mali, sa paggawa ng kasalanan. Alam mo nang ang mali yan, alam mo nang ang kasalanan yan, wag na. Exit ka na, O kaya yung kapitbahay mo, nakikipag-away na. Hindi punta ka na sa barangay para tumigil na kasi pag wala ka rin namang gagawin. Dire-diretso din naman yung pagputak niyan, Hindi ka rin naman matatahimik. Ibig sabihin, mga kapatid, pag lalayo ka sa kasalanan, sa kamalian, may ginagawa ka rin. May ginagawa ka. Ngayon, pag nakaalis ka sa kasalanan, kung sabihin na natin nakagawa ka na ng kasalanan, may gagawin ka pa rin. Itatama mo yung epekto ng kasalanan. Maaaring nakasakit ka ng damdamin ng iba, mag-apologize ka. Okay, mga kapatid, that is presenting our bodies as holy. Hindi po yung papasok ka sa church na napakabongga ng damit mo. Ang lalaki ng mga singsing. Gusto mo nagmamano. Di ba, usually, ang tao, ang judgment nila, yung kabanalan nasa pananamit. Pag ako nag-gown, napakabanal naman ito. Parang nakakahiyang lapitan, Nakakahiyang lapitan. Yung kumpleto, may laki-laking proof. Gold pa. Ayan.
Tapos ganyan. Tapos biglang thriller. Diba? Bakit kasi? Wow! Napakabanal naman niyang tignan. Ang kabanalan po, hindi sa suot. Pero pagdating ng rapture, may iwan yung suot natin. Diba? Wala sa suot yan. Wala sa estado sa buhay yan. Ano po mga kapatid? Kaya ako bilang pastor, sinasabi ko sa inyo, pantay-pantay po tayo. Nagkataon lang na ang ating trabaho rito ay mangaral, mag-lead. Yan, yun po. Pero sa taas, hindi po. Pantay-pantay po tayong lahat. Kaya ang panalangin ng pastor ay hindi mas makapangyarihan kaysa sa panalangin ninyo. Meron kasing gano'n, pastor, yung pwede ba ikaw mag-pray kasi mas effective. Wala pong gano'n. Pag ikaw nanalangin, yan ay pakikipag-usap sa Panginoong Diyos. Lahat tayo effective ang panalangin. Lahat tayo pareho yung bigat ng panalangin. Lahat tayo pare-parehong pinapakinggan ng Panginoong Diyos sa panalangin. Maliwanag po mga kapatid. And that is presenting your life as holy. Yung katawan, yung lifestyle, yung buhay mo sa inaraw-araw na ginawa ng Diyos. Kung nakikita ba yan o hindi. Nandoon po mga kapatid ang kabanalan ng isang tao. Pero Diyos lang po ang magsasabi nun. Diyos lang po ang pwedeng makapagsabi, ang pwedeng makapaghusga sa'yo kung banal ka ba o hindi. Kasi ako, hindi ko naman masasabi si Marian kung banal bang mamuhay o hindi. Hindi ko naman nakikita yung kaluluwa niya. Titigan kong ganyan. Tapos gamit ako ng x-ray. Hindi rin naman makikita sa x-ray. Ano? Diyos lang po ang nakakakita noon. Pero sa sarili natin, make sure na we are a living sacrifice. We are living a holy life at we are living an acceptable life to God. Yun ang trabaho natin mga kapatid. Yun ang dapat nating gawin kung ibibigay natin ang ating buhay sa ating Panginoong Diyos na siyang may nagmamay-ari. Tanong, willing ba kayong ibigay ang buong kayo sa inyong tagalikha sa pangalan ni Jesucristo? Kunti lang yung nag-amin. Kasi yung iba, titingin pa kung nag-amin eh. Ay, nag-amin yung katabi ko. Kaya yung iba, delay. Nag-amin siya. Amen! Yung iba naman, yan naman yung kasama. Hintay ng kasama. Kung makikiamin, ulitin natin. Willing ba kayo ialay ng buong buo ang buhay nyo sa inyong lumikha? Amen! Tagapaglikha sa pangalan ni Jesus. Humina na. Kung meron na yung pangalan ni Jesucristo, humina na. Baka mas lalong ihina pa. Sino yung willing na mamuhay bilang isang living sacrifice, nagpapagamit sa Panginoon sa pag-ibig at serbisyo? Sino ang willing mamuhay ng banal? Yung tipong alam niya ng mali, huwag nang gagawin. Amen! Ayun, isa na lang. Yung iba tahimik talaga eh. Hindi sinasabi ni Pastor. Nadalaw ko. Sino dito ang willing mamuhay ng acceptable sa paningin ng Diyos? Amen. Yun po mga kapatid. Huwag kayong mag-alala sa mga makamundong bagay. Ibigay nyo lang yan. Pero, ibigay din natin yung karapat-dapat na pagmamayari ng Diyos. Yun ang ating buong buhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu. Amen. Thank you natin. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving. We offer unto
Christ is supreme. We bring the sacrifice of praise unto the heart of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the Ayan, so yung mga sister and brother natin na kayang tumayo ay pwede po bang tumayo? Sa mga may bata po na may nalagaan po, pwede po mag-stay na lang po sa kanilang buhay. Ayan, kaya po ba natin i-offer ang ating buhay sa ating Panginoon? Amen. Ayan, so habang kinakanta natin kong Lord, I offer my life, isipin natin na i-cast natin lahat yung mga problema natin, lahat ng mga pinaalala natin sa buhay, lahat ng kasal natin. Kaya nga dapat maging banal tayo sa ating Panginoon. Dapat, kung yung mga nakapaligid sa atin, masama yung tingin sa atin, basta yung tingin sa atin ng Panginoon, banal. Amen po ba? Amen. Ayan, so ating kantahin ng Lord, I offer my life to you. Wishes and dreams that are yet to pass through. All my hope, and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Ngayon sa ating mga kamay, Lord, I offer my life to you. Yes, so good. Let us offer our lives to our God. Lifting my praise to you. As a pleasing sacrifice. And now let us sing the song, Lord, I offer. Lord, I offer you my life. Yes, sir. Muli, Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pinagkaloob niyo po ang bagong buhay sa amin sa araw na ito. Salamat po, Panginoon, sa mensahe na ipinadala niyo po sa amin. Tunay nga po, Panginoon, na sa sitwasyon ng buhay namin ay hati. Yung isang kalahati ay para sa mundong ito, yung isa namang kalahati ay para sa inyo. Pero kadalasan, at inaamin namin, Panginoon, na halos mas marami pang hati yung napupunta sa mundo kaysa sa panahon namin o sa pag-aalay namin ng buhay namin sa inyo. Panginoong Diyos, kami po ay lubos na humihingi ng tawad sa mga ginagawa namin ito, sa mga pagkukulang namin sa inyo, sa pamumuhay namin, O Diyos, na hindi kaaya-aya sa inyong paningin, na hindi nyo nakikitaan ng kabanalan, at nang hindi nyo nakikita na kami ay nagpapagamit sa inyo bilang anak ninyo.
Panginoon, kami ay lumalapit sa inyo, tumingi ng tulong. Nailapit kami sa inyong presensya, na yung direksyon namin ay mag-U-turn, na mula sa mundong ito ay mapabalik kami papunta sa inyo, O Diyos. Tulungan po ninyo kami sa bawat sakuna na nararanasan namin, sa mga trials and challenges na siyang nagpapalayo ng loob namin sa inyo. Patatagin po ninyo ang kalooban ng bawat isa, nang sa gayon madapaman kami, matumbaman kami sa habon ng buhay ng aming nararanasan, ay kailanman hindi kami susuko, sapagkat nalalaman namin na nandyan kayo na Boss, na Diyos, na Panginoon, na Manager ng aming buhay, sa pangalan ni Jesucristo. Panginoon, salamat po sa mga kaluluwang ito na inyong tinawag upang muling makapakinig ng inyong salita na pagkain ng aming mga espiritu. Bawat isa sa kanila, Diyos, ay may kanya-kanyang pangailangan, at lahat ng iyon ay inilalapit ko po sa inyo. Salamat po sa mga kapamilya, kapatid, kapuso nila na malayo, na nagtatrabaho at naghahanap buhay, ay ipinapanalangin din po namin sila sa inyo, sa proteksyon nila, sa biyaya, sa kalakasan. Panginoon, kayo po ang manguna sa buhay ng bawat isa sa komunidad ng Cabaruan, ng Santo Tomas, ng buong Pilipinas, at ng mga leaders ng buong mundong ito. Tanggapin ninyo, mga kapatid, ang walang hanggang grasya, pagmamahal, presensya ng ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng banal na Espiritu, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Santo Espiritu, sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Amen. Sino po yung may birthday ngayon? Jesame, tawagin natin sa harap. Sige, ikaw na lang ako. Yan, happy birthday! Yan, Jesame lang to na si Jesame. Yan po, sige, panalangin po natin si Jesame, 90th birthday. Panginoon, salamat po sa buhay, sa 19 years ni Jesame dito sa lupa. Lalo niyo pong pagpalain ang kanyang buhay, O Diyos, kasama ng kanyang mga pamilya, kaibigan, maging ang kanyang mga kaaway. Lalo niyo pong gamitin ang kanyang buhay na daluyan ng inyong pagpapala sa ministry, sa serbisyo ng komunidad na ito, sa kanyang pag-aaral, O Diyos, sa kanyang pagtatrabaho at iba pang mga gawain, ay lagi niyo po siyang samahan, bigyan ng kalakasan, bigyan ng peace of mind, nang sa gayon ay ma-accomplish niya po lahat ng kailangan niyang tapusin, nang siya ay makapagbigay ng gloria sa inyong pangalan. Ito po ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat po sa mga ginamit na naglinis ng church.